Wala ang charger. At sa awitin kong ito, sa ibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Minsan pa ulan bumuhos ka nang tumigil pa puso ko. Tatay mo na programa. Ako na ibang pura. Ano nga? Basta dito kay Ali. Natulog pa ko kasi namok sa Heart Talk PH. May ka-love shout out. Wait lang, adyakitan kita. Wait lang po. Wait lang. Thank you. Ayan. Baka ng bahay mo dyan, Mangga. Thank you. Type ka lang MVP for night boat to drop your link. Thank you so much, Heart Talk. Mamaya bisitahin ko bahay mo. Ano pa ako na basta ang kamay. Ayan. Ha? Thank you po. Mag-drop ka ng bahay mo dyan, please, para maipin natin. Mamaya pupuntahan ko yung bahay ng mga alaga ako. Wait lang, puntahan ko bahay. Heart Talk. Oh. Ganda ng name, Heart Talk. Wait lang, punta ako dito sa videos mo. Ko. Aray! Pahit ang sibuyas, kinuha ko. Dito ako sa may appreciation. Dito lang ako sa ano. Yung mahaba-haba na video ba? Ito yung 5 hours. Ay, 5 minutes. Wait lang. Ayan. Ito. The video mo. Yaan ko lang yan dyan. Play. Yan. Thank you so much. May playlist ka? Mamaya i-play ko yung playlist mo. May playlist ka. Play ko yan mamaya ang playlist mo, ha? Goy, aray ko. Yung sibuyas kasi masakit sa maka. Play ko muna yung yung video mo bago kita i-subscribe dito sa isang account ko. Okay? Diyan lang yan.
Hirap kapag nagtatrabaho, naiiyak ka dahil kuyas na ito. At sa awitin kong ito, sa'yo na ibigin mo. Pinupuhos ko ang puso ko sa isang munting halalan para sa'yo. Na! Okay. Heart Talk, apo ko yan din yan si Tanya. Thank you so much. Yan, padikitan ko rin sa kanya tong bahay mo. Yung nagpe-play sa'yo, second account ko yan na Indazel Ilongga. Yan. Ito rin ang yan, pe-play ni Tanya yung ano mo, yung dito sa isang account ko. Ayan. Ayan. Ayan, dalawa yan, video mo yan. O, diba? Asa na yun ay Heart Talk? Asa na yun Heart Talk? Ito, i-ano na kita dito. Subscribe. Ads mo yan. Oo, nung 44 yata ako, nagkaapo ako, mag 3 years old na siya nitong September 25. Today, birthday ng apo ko, ng anak ko na papa niya. Ito siya, yung isang account yan, yan, ito. Sa kanya yan. Puro hina ang kamay ko. Tingnan mo yan, puro hina yan. Yaan ko lang dyan mag-play yan. Tapos maya, patapusin ko lang tong ads mo, yung playlist mo. Hanggang matapos ako dito ba.
Ann. Mary, good morning. Musta ka dyan? Kapi tayo, Mary. Andyan din si Mary Ann. Oh, ito si Heart Talk. Yan si Mary Ann. Oh. Tikitan mo rin yan. Na-play ko yung video ni Heart Talk, Mary. Kay kumunta siya dito sa live ko. Mary Ann, sabi niya, Nightbot, basahin mo. Ayan si Mary Ann, isang friend ko din yan. Kasama ko rin dito. Yan yung partner ko na sumusuport. Support kaming dalawa. Kain tayo guys ng kiyar. Minsan pa lang lumuhos ka. Ay, nako. Kung killer smile na ito, alam ko na to kung sino to eh. Yan pa din. Ayan. Doon ka sa kabilang phone, Mary, doon. Ayan. Kain muna tayo. Tambay. Salamat, Mary. Oh, sabi ni Nightbot, Mary, tingnan mo. Ako ba tinatambayan mo mga magaganda at mga pogi kong viewers? Uy. Ayan, Mary, oh. Niloloko kay Nightbot. Thank you dyan sa patambay, Mary. You're always there for me. Thank you. Heart PH, kalma ka lang dyan. Dikitan mo yan si Mary Ann Kahinta. Yan yung partner ko. Supportive yan. Promise. Kaya nga, maganda. Kakita mo yun kahapon, Mary. Hindi umalis yung taga-taxi, Mary ba? Nagandahan sa'yo. Sabi niya, ang ganda mo, you're beautiful. O, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi lang ako nagsasabi niya. Kasi mag-politika lang naman balat sa isang katarantaduhan. What the fuck? Di po. Ano lang sa kay Budlay na nga. Mag-isa ako ng lanay. Ara pa na nga mo. Yawa. Mag-isa ako ng anak para biyakan. Kaon na daan. Pamahaw na pala. Basta ako sila. Hindi ko nagkakaon yung pulaan na magkaon ito. Basta lang magulaan gana sa akin. Ha? Hindi yan mo kung lumus. Hindi lang kanya. Naisip mo. Isipa. Pero kung wala ka nga negative, pero kung hindi naisip, pero kung relax yun, lang mo. Sabi na, ang babaan mo. Scam. Don't worry, be happy. Yes.
Type ka dyan, Mami Mary, hindi Mami Sel. Type ka, Mami. Ay maglabas din yan in ano mo, pangalan mo. Yan, may 3 tao na nakatambay sa akin dyan. I know you are Mary. Hindi siya nag-ano sa command daw. Indilit ko ang mami nga command Mary ay damo. Tani makadto naman kami dakon. Ay biliran Pinoy man ni Japo. Sige, killers. Ay, maganda. Tambay mo dyan. Kaloko-loko ang kasama ko. Tawa-tawa siya. Kaon na? Feeling ko may tulong na tayo siya. Wala siya. Umagas siya. Hindi na siya mag-ano. Pink Blossom. Ayan, dami-dami na ni Pink Blossom. Oh. Ay, grabe si Pink Blossom ba? Ay. Thank you, Mary. Hindi ko mapakita diri Mary ang ano kay ang imo video na naka-play kay adto to sa kabila naka-charge ang cellphone ko. Wait, ha? Sabi lang sa judge, by natin, okay? Okay? English ba yan?
Minsan pa kain tayo mga lods. Kapit mo ay Popsy Kels, mega love shout out. Popsy. Happy weekend, Popsy. Kumusta ka dyan? Popsy. Punta ako sa live mo mamaya. Nag-live ka ba? Popsy, lablabin mo yan si Mary Ann Kahinta, Popsy. Super supportive yan. Yan ang partner ko dito. Partner ko yan sa YT. Talk at saka si Mary Ann Kahinta. Thank you. Rhea Mix, mega love shout out ng that. Thank you, Rhea. Hype lang kayo dyan, MVP guys, para ipapahin na yung bahay. Tapos, lahat kayo na nandito, play ko rin yung playlist ko.
Ayan, play ko sa'yo mamaya. Mag-ano lang muna ka mo guys, dikitan lang kayo dyan muna. Pinag-rayra ng cellphone. Ang imo ko lang parang natin. Ang malulong nga yan, hindi ko na ako. Pero may bakasyon ako sa kulang ako. Ipuyan mo lang po ang tool na boss ko. Wala alam ko sa hotel. Ang malulong na. Ang 10 ano ko sa'yo? Then, Puro. ang malulong na. Tapos ang isa, hotel, natago para sa mga bata, iba para sa mga Ang malulong na. oo, itong cambio. May lugar, para sa mga. Sure. Ang plate na. Ara sa gyapon.
Yan si Killer Smile, si Mary Ann yan, si Pink Blossom, si Mary Ann din yan, ng Lea Mix ng Ga. Uy! Ay, ano ni Debbie, ang cash sa jeep. Diyan lang muna yun ang heart talk ha. Liam Mix. Ayan. Kaya play na kita dito. Diyan ka lang, PA Heart Talk PH. Diyan ka lang. Play ko muna sila, guys.
million people na nakatambay dyan. Shout out and thank you. Atau mendekat kami, udah bisa satu di bawah, tak bisa ngomong una kami. Blossom. Meron na kami pala. Wala naman tayo, tapos na yung kay Leah. Babsi. Babsi Kiels.
Saan yung upcoming mo, Papsi? Ayan. Popsicles. Ayan. Ang ko. Dito si Heart Talk PH. Ito, doon malilim. Playlist ni Heart Talk PH mo na yung piniplay ko. At andun sa kabila yung ano, sino si Pink Blossom? Pink Blossom, ikaw ba to si Heart Talk PH? Akala ko si Mary. Heart Talk PH, ikaw ito? Si Pink Blossom? Akala ko si Mary. Akala ko sabi ko wala na si Heart Talk. Si Mary. Hindi pala. Okay. Thank you ha. Sige lang, play ko lang yan yung playlist mo. Tapos, kahit hindi na ako nag-live mamaya, play ko pa rin yung ibang playlist mo hanggang maubos ko yung buong playlist mo. Okay? Don't worry. Lahat na pupunta sa live ko, i-play ko yan. Tapos, pag may time na ako, matutulog na ako yung mga playlist. Ayan. Mary, si Pink Blossom pala, kala ko ikaw, si ano pala ito, si Heart Talk PH. Lablabin mo rin yan, Day. Sama din natin siya sa play. Si Popsicles, sabi ko siya dahil kasama namin yung kila Gistoni, kila ano, punta tayo doon pag nag-live si Gistoni. Gawa ko na ako ng tacos. Kailangan ko na naman pala kumain ng sibuyas para anti-inflammatory. Ay, ikaw, Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Mary, ang plano kahapon wala natupad. Hindi ka nakakanta, Mary. Next time na. So, yung tao, kung nalibot kami kapon, Mary, galang tao kami mga po. Wala unod, guys. Galang tao kami sa mga ano lang. Kita ka na ito, V8. Ha? V8 sa pinakapatuid. Pero yung mga pinag-video mo sa una mo. V8 na ba ka na Jessan? Orders online. 9 V8 nga live streaming, ano ba? Tapos, ang boses, mag-gamay, kung mag-live ka. Nandun po 9 KB. Wow, singka mo lang siya mo na regalo ko sa kanya ko. Nandun ko sa una. Kapahit ko nung nagagay. Kung pinaglingin ako ulo, puro po tumutong pa yung pamahang. Kaya pero ito maaw.
process ko sa OWA, sa tuloy yung wala ka ng backup, yung process ko sa OWA, pagka pinapalitan nila ito. Ano ba sa kontrata? Sa Manila? Pagwa ko mismo sa may sa airport, pero may uwang sa airport. Kapulit daw ka. O si baka mo kaya take it niya. Kung ikaw mapapulit na papulit mo niya, kahit kung sila niya papulit mo niya. May klase na. Paano ganito ko rin na sa magpapulit eh. Ano yung kung iyawan na sama ka. Papatuliwan na sa kwarta, kaya daw Kaya na magpapulot. Pagkatapulot. kaya sa tuloy mo pagpulo, doon na ako patulayan. Diyan, sasama siya sa kwarta. Nagkabayan na sa dulo tatay. Lucy Warren's World, mega love shout out. Beautiful Lucy. Thank you so much. How are you doing today? Mary Ann is there already. I'm eating cucumber. Sako-sako ko si Mary yung dali ha. Iba't ibang Hindi na ako yan, wala na kita sa mga kaplo, mga nanay, marami. ay, nakatako. Ano siya kapiga po? Ano mo yun? Balikan kagawa. Ang babae. Ang bata nga bayan ko, hindi mo ko pagsugo-suguan kaya may ginaobra ko ah. Ay, ginuupula ko na yung ang pagkaon ng sutiro. Ay, kalungkoy. Pinoy. Huwag kang matatago. Ano ginantaw mo? Wala ka AirPods?
Wala ka AirPods? Ha? Puta.